alisin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masanto San Maabig, good morning na Huwebes sa balang sinansakay. Petsa 29 la da bulan na Enero. Pigay agaw labatla at nitan la subuan ng pag-ibig. Lapod sayan oras lang ulay ang kadalas 9 na kabosan. Madyalaso a programa na pitalaran nyo may paruntal na saray impormasyon balita. Kana saray matuan likna ay balay. Kalob kanta bayod sayan na programa amigo yo RJ Jimenez at your service always. Kan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarungal. Kumusta laya panagbilay. Kumusta laya abiglaman. Naniya wala lamot tayo virus ibabagada. Nalapuda India, wata na India. Itanda gagoon balit, tiray tambal, di ba? Engineer Nixon. Tuman di pa virus, manalapuda saraya ay ayop. Kaya nayarin na transmit. Na ayop ito
Pero ila kumon niya aglaton sa bid Pilipinas. Pero ang kapumot ni mabawal yung loob iray ang lapod tanad sa tanya bansa jad bansa tayo. Ang kapun ni Global Advisory saya tateng tanagagik. Pero sa DOH, siyempre tanda kabiyangan na aray rumira na hinsya. Tanda mo taso entry at tateng tanagagik. Saray manlapo darumya bansa. Banto tong tungay abig laman. Sikiran may tatayak nasa may medical document, medical bulletin na kiwapasan ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Paano nalalawanan nyo? Ibabagayon makapuyla. Ayan di, makmaksel si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Paano naasunto kayo? Dasaray wrong information niya itatayak na. Katuya, supasakbay na Malacanang. At medyo binawalandan na mga na solid food. Yapigay agaw pero natan. Okay la si Presidente. Ako gipto ni mamangay stick. Binawalandalanti. Sabaw lang. Na-stress may stomach to. Pero okay la. Walang problema sa health ni Presidente Bongbong Marcos kuha na Malacanang. Aromnira na impormasyon na balita dapat na maglay na saya na programa Likna ay Balay. Umaksyon na po ang Police Regional Office. Dito po sa mga sumbong na may mga nagbubukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kung saan kahapon ay ni-raid ang isang bulahan ng bukis. Yan sa may Orbistondo, Pangasinan. Sa barangay Poblasyon kung saan dalawa ang nahuli. At ito ay sa pamamagitan ng pinagsanib na puwersa ng Regional Office Command sa kanilang sangay sa Intelligence Division at ng CIDG Pangasinan. Siyempre kasama ang Orbistondo Police Station kahapon. Yan sa may poblasyon area. Kung saan binubula itong patayang bukis. Ito yung illegal dahil ang legal hanggang sa kasalukuyan ay ito pong Grand 88 Gaming Corporation na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil hanggang February 28 pa yung kanilang certificate to operate o kaya prangkisa na tinatawag. At ayon sa impormasyon, nakapag-renew na po sila ng kanilang prangkisa para sa susunod na 3 taon na pag-operate ng STL. At yan ay nakadepende na sa approval ng Philippine Charity Sweepstakes Office na kung saan ayon naman sa PCSO ay compliant naman ng Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang obligasyon. Nagpagbibigay ng kanilang share sa PCSO. Sa report na may mga naglipana na mga illegal gambling, particularly bukis, dito sa lalawigan ng Pangasinan, maalala natin na sumulat ang PCSO at ang Grand 88 Gaming Corporation sa pamunuan ng PNP Regional Office at sa pamunuan ng PNP Provincial Command.
dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. At kahapon nga ay umaksyon na ang ating kapulisan kung saan ni-raid ang isang patayaan ng illegal na STL itong Bukis diyan sa Pusurubio, diyan sa may Orbistondo, Pangasinan. Actually, pangalawa na ito. Nung una sa Alcala, ngayon ay sa Orbistondo, Pangasinan. Kaya ito'y patunay lamang na pag ang kobrador at kabo ay nagre-remit ng kanilang mga kubransa sa Grand 88 Gaming Corporation, hindi ho kayo mahuhuli, hindi ho kayo madidisturb dahil ito ay legal. Samantalang pag kayo ay mangungubra, kayong mga kabot kobradores, at ipinasok nyo sa illegal, sa bukis, ay delikado yan. Tulad nung nangyari kahapon, anong kinahinatnan ng mga tayan ninyo? Kung ang kabo ninyo ay doon dinala sa illegal na bulahan ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. May mga kabo at kobradores na sabi doon na sila sa legal. Tama naman sila. Dahil pagka sa illegal ninyo dadalhin yan sa bukis, walang kasigarudahan na kayo ay mababayaran pag kayo ay tumama. Tulad nung nangyari kahapon. Ano na nangyari sa taya ng mga mananaya. Kaya kayong mga mananaya, siguraduhin ninyo, tanungin ninyo, kung saan pinapasok ng inyong kobrador at ng inyong kabo ang kanilang mga kubransa. Dahil pagka sa bukis yan, ito na, inumpisan na ng Regional Office Command at ng PNP Provincial Command yung panghuhuli doon sa mga nagsasagawa ng illegal na pagbobola ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Actually, isa lang ang labas Dahil kung ano ang labas sa legal na small town lottery na ito ay pinamamahalaan ng Grand 88 Gaming Corporation, yun din ang labas sa bukis. Kaya lang ang diferensya, dahil illegal, ito nga, pwede silang paghuhulihin ng ating mga kapulisan. Ito'y patunay lamang na pagka yan pinasok sa bukis at ito nga yung tinatawag nilang illegal in the sense walang prangkisa at hindi ito pinapayagan ng PCSO na mag-operate dito sa Pangasinan, bay huhulihin. Pag huhulihin, anong mangyayari sa taya ninyong mga mananaya at kayong mga kabo? Pag nahuli kayo, kawawa yung pamilya ninyo. Kaya kung anuman yung kanilang ino-offer sa inyo na pwedeng mag-inganyo sa inyo na dalhin ang inyong kubransa sa bukis o illegal na patayahan ng STL sa Pangasinan, ay isip-isipin ninyo na baka mas malaki ang mawawala sa inyo. Worse, baka mahuli pa kayo't makasuhan, mas lalong kawawa ang pamilya ninyo. Yan. Ito'y antabayanan po natin at tignan ang gagawin pang aksyon ng ating mga kapulisan laban dito sa illegal na nagpapataya ng small town lottery, ito ngang bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. At sa pagkahuli kahapon ng bulahan ng bukis dyan sa may Orbistondo, Pangasinan, ito'y patunay lamang sa mga report na may mga nagbubukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya tanong tuloy ng kumpare ko, Engineer Nixon,
Bakit kaya malakas ang loob ng mga nagbubukis? Sino ang kanilang parang yung kasangga, ika nga? Bakit sila nagbubukis? Morning sa mga tagapakinig natin dyan sa may Aswal, Pangasinan. Dyan sa may Cabalitian Island. At dyan sa may Kapantulan, good morning. Dyan sa may Siwasiw. Palad kayo dyan sa Aswal, Pangasinan dahil napakalaki ng inyong income dyan. Almost 3 billion nata eh. Pumapangalawa ang Bayambang na may pinakamalaking asset, income. Itong Bayambang 2 billion nata eh. Mamaya titignan ko yung listahan natin. Kaya yung in return naman dyan sa bayan ng Swal, lahat naman ng pangangailangan nila dyan, daan, simentado, about health, naibibigay, natutugunan, yung kapakanan ng mga bawat sektor sa bayan ng Swal, Pangasinan, talagang naaasikaso. Dahil sa siyempre meron silang sapat na pondo para tugunan yung pangangailangan ng taong bayan dyan sa Swal, Pangasinan. At siyempre, pag may malaking pundo, pagka magaling yung leader, at yan nagagamit sa mga dapat gamitin na yun ngang nangyayari, dyan sa bayan ng Swal, maganda ang buhay. Di ba? Peace and order, walang problema. Dahil yan sa liderato ni Mayor Dong Kalugay. Mayor Dong, kuwan mo ba? Kung saan ilang beses na sinubok yung kanyang katatagan, ilang beses na challenge yung kanyang leadership, pero hindi ho nagiba. At talagang nandyan pa rin na nakatindig at siya ay talagang gustong-gusto ng kanyang mga kababayan dahil sa kanyang tunay at mapagmahal na serbisyo sa kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Swal, Pangasinan. Meron nga akong nakausap yung kamag-anak ko dyan sa Swal. Sabi niya wala kaming problema kung ang tatanungin mo yung serbisyo ng aming mayor dito. Sabi ko naman, magtatapos na pero ang termino ng Mayor Dong Kalugay, matunog daw diyan sa bayan ng Swal na wala silang worry because ang susunod, Kalugay pa rin. Ang aga pero yun na ang kanilang hiling dyan na kung magtapos man ng panunungkulan ni Mayor Dong, Kalugay pa rin. Sino pa ba? Di ba? Di si Mrs. Kalugay yan. So good morning sa inyo dyan sa bayan ng Swal, Pangasinan. Buhay po kayo. Lalo na yung mga yung mga mangingisda diyan sa Cabalitian Island, salamat sa pusit. Alam nyo, namimingwit sila diyan ng pusit. Nasubukan ko na rin, lalo na pag bilog ang buwan. Nabangwit mo tay pusit, may ingal manaya. Kwanto, Engineer Nixon, ay tartariwan na pusit. May patuloy ni nasaray impormasyon na balita. Panamaglay na sayan na programa likna ay balay no walay gabayuran ni pasabiran ni impormasyon balita. Taragyuratan niya i-text panamaglay na text line tayo 0945-183-4352 0945-183-4352. Aratan so abrasaan basta walang personalan, trabaho lang.
Dasaray rumnira na impormasyon na balita da panamaglay na sayan na programa tayo. Yung pong inuulit natin yung panawagan kahapon ni Councilor Jonathan T. Ramos na walang katotohanan yung mga balita na siya ay nagre-require. Nire-require yung mga TODA na magpa-medical certificate bago kumuha ng kanilang pagre-renew ng permit to operate ng inyo pong mga tricycle. Malinaw sa pakikipagpanayam natin kahapon kay Councilor Jonathan T. Ramos na may nagpasimuno na isang TODA president. Pero hindi niya utos yun at walang requirements na ganun. So, malinaw yun. Inulit lang po natin para sa aking mga kababayan dyan sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ito ho, talagang sinabi ni sa kanyang video, actually na yon, lumaganap na yon, yung video ni Councilor Jonathan T. Ramos na pinabubulaanan niya yung kumakalat na balita na nagre-require siya ng medical certificate. Hindi ho totoo yun. Public service din at tatang tanagagik sa tulor, pangipunpon, si datin Kapitan Elizardo Boy Laurita na Barangay Manibok para dasamay ang nimikabat, sara may kakabalis-balis ay linawa, kakanayo na mimigo, dan datin Kapitan Elizardo Boy Laurita at ipunpun niya itulor agaw na Sabado. Yada agaw na Sabado, may oras ako ni sure no anton oras at Sabado la so pangitulor dakinan former Kapitan Elizardo Boy Laureta. Kaya bangkay ito at watan niya lalamayan natan residente da ditan da Castillo Street, Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan, asingger da sa covered court na Barangay Manibok. To so binabid da bilay na manamalsa da edad dia 76. Datin OFW President Luyag na Pangasinan, si former Kapitan Boy Laureta. Ang trabaho mo at provincial government na natugyop tayo OFW Desk sa opisina na Provincial Employment Service Office. Yatimulong saray kabaluyan nya walad bigtaaw yaman problema kanyan na kamyamay saramay miyambagya dasay ingkaandid bilay na former Kapitan Elizardo Boy Laureta na Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan. So condolence sa tilak ke pamilya dan former Kapitan Boy Laureta na Lingayen, Barangay Manibok, Lingayen. Sabado so pangitulor sa Sikara. Good morning, dasaray dumarangal titan balay na Mangaldan. Yayad bali na Mangaldan. Tanad parte na anulid, jay labat, boundary na Dagupan. Good morning. Kanditan Barangay Banawang. Good morning. Dasay Sikayudan. Tagadtan may kaibatayid profesyon niya andilad bilay. Morning. Dasaray tagadtan mo at poblasyon Sera family. Good morning. Si JR Sera Bolds Jimenez. Ainsan, good morning. Tak mandudengal ka. Mustalay Antibioli Sera Jimenez.
Arumniran impormasyon na balita, dapat na maglay na saya na programa tayo. Narengalan nyo, kasumpalan, napigaran, makanan, paymano, manalapod saray, manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang kagabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lomboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan
Tuloy-tuloy sulik na ibali at atin talagagi kalup kan tabay ni siyempre sari magtaryuran na kapabrito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tanda sa magtarilingkor magtarilin kapabrito Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:03 las oras sa atin talagagi. Man wartinid sa atay abig laman siya sa may ibabaganan partner ko ni man. Oh, Ni no jad Pangasinan atay ni pa balbalog sutulong tutan at sikatayo. Ni pa, medjad kailugan. Di May ba? sibong ato among mungkog. May mangitertan na to ka. Correct. Mangitertan na to ka. Mangitermaan na atap. Agauntan. Ay, may bulong. May bulong to. Paor. Gaundan na pinaor. Pero dyan India, atay ni pa, virustan. Ni pa. Ni pa. Walay H to. Amin ni pa tayo, ang gapo. Ayan na, walay H to. Ni pa. Ayop pa mo, kaso, lapuan tutan. nanlapula mo tad kinya, kulatnit. May yan, panike. Panike. Socialist. Kanya agi kay mamangan nasara tay panike. Walay kabar ko, paltog na kukulatnit. Ay panike, may yan, may kaging. Dumamay kulalatnit ang kekelag. Ay kaging tang parehas mo lang lamang nga bat anto family na bat. Pamilya'y bat. Pero siyempre man al-alwarte at atong tanagagiktan. Ni muna una inerasonan lapuan na sa may COVID-19 bat mat. Natal na mo ayan ni pa virus at atong tanagagik bat lalamad. Nyari sintomas sa penang tayo nawalin ni payo. Although dyan Pilipinas luckily at atong tanagagik ang gano wad tala napiktado la so India, so taditan so nanlapuan tutan, Singapore tan Malaysia, at sa Pilipinas still free. Nga pumakni so ni babagadan kaso ng Nipah virus at Pilipinas. Pero niya ay so tandaan nyo, ang ture sintomas, diarrhea, headache, cough, vomiting, muscle pain, severe weakness, convulsion, fever, altered mental status and respiratory distress. Pigaratan, walura, iya sintomas itan at atang tanagagig. Kanya nawala rin untan niya nalilik na yo, paano laban. Kung matibabagan si katulatan. Tani, sa ibabagada, ang gapoy tambal tutan o dino bakuna. Ang gapoy tambal o dino bakuna. Singanan saman, may COVID-19, ang gapo ni tambal tuman. Ang gapo ni bakuna. Yapon ibakuna natan biglan walala. Katon si kaso yata atin tanagagi pero wala na abasa kung adverse effect tumanayaman. May bakuna. May bakuna. Singa. Wala abasa. Alik na. May babagam. Alik na. Singala. Nagkalalo la at sare BBE. BBE. Wala epekto tutan manaya. Bila kung discussion paano nataktakot kayo. Sa importante, sukwanda mo labat. Sa importante, aligtasan tila. Iman COVID-19. Ramay kwanda ni at tanay tinapot da siya. Nang pabakuna ka. Amid doon kang ko, very product. Kanyan manaya kwanda. Kumula discussion paano. Bahala kailan man discover. Lante. Basta makauli kilatan. Sa importante, man-exercise, man-diet, healthy living. Healthy living at atong tanagagig, kayan asik si kaso yun. Natan, sayay agaw na Sabado, Enero 31, tani 29 bilanatan. 2 days from now, at atong tanagagig, ni walay nagawan brownout. Unungad sa National Grid Corporation of the Philippines walay malawakang brownout at Pangasinan. At sa agaw na Sabado manlapot alas 7 kabusan yang gad alas 4 at ngaram mabaybayag ya kapaborito ajay. Natan nyari so apektadon Baloy, Ordaneta City, Asingan, Balungao, Natividad, Rosales, San Manuel, San Nicolas, San Quintin, Jad Ordaneta, wala ray pigaran barangay. Labat, Asingan, untan tumat, walay pigaran barangay. Pero sa Balungao, entire municipality, untan matad Natividad, Tan Rosales. Jad San Manuel, walay apektado labat sa barangay San Juan, San Vicente, Sitio Anunas, Tan Sitio Bato, an Sitio Pau.
Pao. San Nicolas, entire municipality. San Quintin, entire municipality. San Quintin, Untantomat, Santa Maria, Santo Tomas, Tayug, Umingan, Villasis. Except Barangay La Paz. Panel ko lang Panel ko 3. Panel ko 3. Kanyan, agtarya tayo apaw. Mga Ilocano speaking Word. people pala dyan. Yes. May 6 district. Kaya ingat-ingat lang po, ha. Ngayon, may nagtatanong, nakakahawa po ba yung Nipah? Yes. Nipah. Oo, Nakakahawa po. Virus nga eh. From hayop to tao yan. Oo, virus po ito kasi kaya nakakahawa po ito. Unang natukoy pala ito noong 1999. Diyan po sa may Malaysia at Singapore. Diyan pala nag-originate. Sa Malaysia at Singapore. Kasi saratan niya lugar, may exotic food. Uy. Lalo na yung mga kanyang- exotic na aphrodisiac. Ay. May mga exotic food na aphrodisiac pala. No? Oo. Hayop na ano. Meron. Oo. Tulad nun. Wala may atawayan ko yung pataway. Ge. Talaga Ate bat, atawayan kong alam. Kaging ha. Kaging. Sa karnito, singa, manok. Pero malinis. Oo, tama naman. Kasi parang alisan mo ng pakpak yun, parang aso, utot. No. At ang labat na talagang makapataktak at sulo pa to. Pero si karnito, manok ka talaga. Kasi malinis naman yung kinakain. Oo. Pero bakit may virus? I don't know why. Siguro sa genetics Kasi di ba niya. prutas? Oo. Siguro sa genetics niya nandun na. paborito, Jay. Tapos may isa pa na natikman ko rin. That's sa Chinese kasi. Ang hilig nila dyan. Oo. Mabirtod mat kuno may dala na ulag. Kasi di ba may alak pa na may kubra sa loob? Oo. Nakakita ka na ng gano'n? Nakakita Alak may na ako. asa sa loob, tapos Oo. pinatitik mo, ayoko. Inlaog that beer. Inlock the beer. Mananamot. Pero sa ilaman mo, ang patang-patang. Talagang bangon nung tiyaga na babang. Oo na, aphrodisiac yan talaga. Wow. Pero hindi pa virus. I need that now. Ugaw ka ni partner. Hindi, because of may antam lang. Effect. Nasa may antam lang. Okay. Sige, one of the effect. Ngayon, etong Nipah virus, ang fatality rate po nito, 40% to 70%. So deadly din. Fatality rate. Ay nako, delikado pala yan. Kaya ingat-ingat lang po ha. At wala pong tiyak na lunas po yan. Sa ngayon. Ang malubhang sintomas po niyan, makakaramdam po kayo ng pamamaga ng utak. Okay. Parang, yan yung encephalitis. Nako. Yan ha. Tapos pagkalito, kumbulsyon, pagkawala ng malay, you will be in a coma, yakon data itong tanagagik ha. Insang pamatagalang pinsala sa utak until you die. Parang ano rin may similarity sa effect ng rabies. Parang ganun din. Parang ganun din. Kaya sa bagay, may pangil kasi yung mga bate. Sino ang maaring mahawa? Ito po yung maaring mahawa. Mga taong may contact sa infected na hayop o kontaminadong pagkain. Okay. Hayop yung kinakain natin Ito. Baboy, baka, manok. Ito yung mga pwedeng mahawa na mga hayop. Unang-una, babsi. Baboy. Baboy. Ako, oink, oink. Pangalawa, kabayo. Ay, kabayo. Di bale. Wala na. Hindi naman tayo Walang madalang kumakain yung ng karne ng malayang. kabayo. Oo, madalang yan. Pangatlo, kambing. Ayan, Isa pa. Number sa one ito. kambingan. Ako, Isa pa, tupa. yun yung karnero. Oo. Isa pa, pusa. Hindi naman tayo kumakain ng pusa. Pero sekwanda, yan may ilalaugdad kin. Pausyu. Pausyu. Yun ang kasabihan. Pero hindi naman ata. At ang isa, sa pinakapaboritan nila doon sa Highlander, aso. Aso. Ayan na, Singarlay Barangay Election. Kaskasya ni Ray Aw-Aw. Akin na eh. Tanso. Handada. Handada. Ang gamantadang bawal. So, umpisa pa lang, nagbabaylit na sila ng lay. Kaya wag nyo silang iboto. Pag doga. Si Kararaya, so arame ayap ya biniklada at atin tanagagik ya.
nayarin. Kaya pala may pakalan tayo. kahanin tulad sa epekto ng rabies, dahil yan pala. Oo. At mostly ng mga affected ng mga tao, usually mga health workers. Ha? Yung pong mga veterinaryo, yung mga umahawak ng hayop, yung mga kumakain ng hilaw o kontaminadong produktong hayop, yun. Kilawin. Yung mga kilawin. Hindi bali lati kilawing bangus sa mananamitan. Oo, bangus. Saka kilawing tilapia. Arara. Yun. Anapunto ka, nananabihing. Kasi gabi na wala tayong hindi clear yung natin, vision. Anapunto ko sa akin, kulang to ng Sir RJ. Balang kulang dyan kwanto. Ay, so siles. Ay, good morning, Nanay Bihing. Pasensya na at walang driver. Anyway, masaya naman yung kanyang birthday, kapaborito dyan. Kaya Geli Caracol. Narigalo ton cake. Wow. Abunton, demand kusina, iramay cake, yarigalo da. Kanyan, Anyway, pero wala pang linawin natin wala pang global advisory. Wala pang global advisory. Wala pa. Although sa Baguio City, ini-encourage ng LGU yung mga tao sa Baguio na mag face mask. No. Siyempre, tayo malay weather di man lang Oo, betul. Betul. Yan, betul natin. Ay, imbagabagam. Nenete babaga, prevention is better than cure. Yes, tama yun. Kaya kung ma-prevent natin, why not? Maging alerto tayo. Ano lang yun? Virus yan. Virus yan. Mawawala din yan. Hopefully, mawawala din yan. Ngayon, speaking of pati sakit-sakit, ito, kung makakalat ngayon, bumalik daw ulit. Bumalik daw ulit sa ospital si Pangulong BBM. This day? Ngayon? Kahapon? Nung isang araw yata. Kasi nagsalita na siya sa na-interview ng media, masaya siya at saka kung di ba, siya na nag-administer ng oath ni General Nartates Jr. Sa PNP kasi Day. 4-star general na siya ngayon Pero video lang yung pinadala na mensahe niya sa PNP Day. Sino Si BBM? Hindi siya pumunta doon. Kasi, di ba, yung narinig ko na nanaginip siya na kumakain ng steak Dahil puro sabaw daw siya, yung payo ng doktor. Pero ngayon, okay na. Kaya napanaginipan daw niya na kumakain siya ng solid food. Pero yung sinasabi nilang sakit niya pala, kapaborito Jay. Pandin yun fatal din yata daw yun. Yun ang sinasabi Kung mapapabayaan. Kung mapapabayaan. Actually, doon sa isang press conference na humarap si Ate Mo Claire. Si Ate. Siya nga si nagsalita Ate dyan na yun daw nagpapakalat ng mga maling medical document. Baka pwede kayong makasuhan, sabi niya. Ito nga sinasabi, muling ibinalik sa medical care dahil sa diverticulitis. Ano yun? Diverticulitis. Colitis. Diverticulitis. Kasi bago mo ituloy, importante pala talagang mandato yan na ilahad ang health situation ng isang Pangulo. Yes, very important yun. Hindi dapat itago. Yes, totoo yan. Kaya naman, doon sa naganap na press con, tinanong din ng mga kasama natin si Ate Claire. At maganda yung kanilang sagutan. Ito po yung naging pahayag ni Ate Claire sa tanong ng isang media practitioner. Yes. Yes. Ito po, pakinggan po natin. Kaya play nga natin. Mas reliable po kasi pag doktor ang nagsalita. Mas reliable po siguro mismo ang Pangulo nagsasabi kung ano po ang kanya nararamdaman. Pero hindi naman siya doktor, ma'am. So, pero siya, katawan niya naman po yun. Hi, ma'am. Follow up lang po sa health condition ni Pangulong Marcos. Yung kumalat po ay unknown source. Mayroon po akong source, doktor po ito, sa St. Luke's. So, siguro naman po ay credible ito. Although hindi ko siya pwedeng pangalanan for the obvious reason. Pero hindi po ba mas makabubuti kung magbigay na lamang po ng medical bulletin ang mga doktor ng presidente para malaman po ng taong bayan yung tunay niyang kalagayan since nag-aalala po ang lahat para sa kanyang kondisyon dahil siya po yung ating ama ng bayan. Kung doktor po yun ang St. Luke, siya po ba ang doktor ng Pangulo?
Hindi po tayo maaaring magbigay ng anumang opinyon kung hindi naman manggagaling mismo sa doktor ng Pangulo at hindi manggagaling sa Pangulo. Sinabi po ng Pangulo, hindi po life-threatening, nakaramdam po siya ng konting sakit, at yan naman po ay tinutugunan ng kanyang mga doktor. At ngayon po ay nakikita natin sa iba-ibang activities katulad po ng oath-taking sa harapan po mismo ni General Nagtates. Makikita at naka-attend pa po siya ng EDC. Halos umabot po yata ito ng 2 oras. So, hindi po tayo makakatugon sa mga source na hindi nababanggit kung kanino galing. Yung medical bulletin from the doctors themselves po, hindi pa pwede mas makabubuti kung sila na mismo ang magbigay ng medical bulletin. Sa ating pagkakaalam po, pagka naglabas ng medical bulletin, dapat si serious illness. Kung sinabi ng Pangulo na hindi ito life-threatening, so ba't kailanganin po sa ngayon ang medical treatment? Medical bulletin. Samantalang kami naman po ay nagpo-provide sa inyo kung anong ang kalagayan ng kalusugan ng Pangulo. Mas reliable po kasi pag doktor ang nagsalita, ma'am. Mas reliable po siguro mismo ang Pangulo nagsasabi kung ano po ang kanya nararamdaman. Pero hindi naman siya doktor, ma'am. Sorry. Pero siya, katawan niya naman po yun. Ali kasi. Si Baya. Ha? Bilib din ako doon sa Alikasyo. reporter kasi sino kaya yon? Kasi ang iginigit niya doon na kung tutusin may punto. Dahil halimbawa, yung palagi nating sinasabi, ang tanungin mo yung nakakaalam. Ang tanungin mo yung tulad sa kaso na yan, yung doktor, tama naman siya. Oo. Pag ang doktor kasi nagsabi ng medical status ng isang tao, reliable yun. Reliable, oo. Kasi doktor yun. Oo. Pero sa punto naman ni Idol, Atapang, ang babae, katawan naman niya yun nararamdaman niya pag siya rin ang nagsalita, okay ako. Di ba? Yes. So, switch. Saan ka sa may katawan o sa doktor? Sa doktor kasi inaral niya siguro. Siguro sasabihin naman ng iba, point of argument lang. Siya ayun ang pinipilit ni Yusek, di ba? Yeah. Spokesperson. Nasabi niya, katawan niya yun di siyang nakakaalam. Ano ba talaga? lang, siguro, alam naman siguro ni Ate Claire ito, kapaborito RJ, para manahimik ang lahat at matahimik yung kanilang... Medical bulletin. Yun. Bakit hindi na lang po kayo maglabas ng medical bulletin? Nagaling ating sa doktor. Pangulo? Nagaling sa doktor. That is naman your constitutional duty na ipaalam sa mga taong bayan na ganito ang sitwasyon, kalagayan ng health ng ating Pangulo. Yan lang naman po. Para matapos na yung mga ganyan. Yung ang yung ang... Madali lang naman yan nasagutin kapag may medical bulletin. Yes. Ito hindi ko sinasabing parehas, pero may mga pangyayari na doktor na nga, na hindi napapadoktor. Di ba? Dahil hindi niya, doktor niya, siguro sa nararamdaman niya, okay ako. Di ba? Kilala mo to, hindi ko nababanggitin. Pero late na nang malaman niya ng talagang, siyempre doktor siya, siguro pinakikiramdaman niya yung sarili niya. Nung nasa stage 4 na, nalaman niya na stage 4 na pala yung sakit niya na cancer. Ayun, natuluyan. Doktor. Kilala mo yan. Bubulong ko sa'yo mamaya. Sige. Kami nga, hindi... Kita niyo yan, doktor na yun Hindi kami makapaniwali. Pag nakikita mo talaga, healthy. Healthy. Pagka umarap nga sa amin, healthy talaga. Healthy siya talaga. Pero mayroon na pala siya iniindang sakit. Meron na palang namumuo. Sa kanyang internal niya yan. organs. So napaka-importante po yun. Lalong-lalo na sa isang Pangulo ng Pilipinas na batay sa utos ng Constitution, dapat ilahad sa taong bayan kung ano man yung talagang health status. Kasi Although, mayroon pong pinalabas ang St. Luke's na public advisory. Kasi doon nga sa sinasabi mo, may mga kumakalat na medical records mula sa St. Luke's. Pinabubulaan ang Malacanang na huwag magpakalat ng mga mali-maling medical document or bulletin tungkol sa health ng ating Pangulo. Actually, may public advisory dyan ng St. Luke's. Sinasabi nila rito, if I may read it, kapaborito sabi nila rito, St. Luke's Medical Center is aware of medical test results falsely circulating online and on falsely circulating online. Mali. Falsely. And on social media, claiming to pertain to President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. These documents are fake
and falsified. Yan, ha? Yan. Ah. Pinatotoo ng... so, St. meron Luke's yan, sila ha? sigurong kinumpir nila siguro sa totoo. Hmm. Kasi sasabihin nilang fake dahil alam nila yung totoo. Yes. Siyempre, di ba? Ikaw, Although- alam mo yung totoo. Sasabihin Oo. mo, fake yan. Although maaring doon nagpapacheck up ang Pangulo, Oo. pero sabi nga naman ng St. Luke's, they strictly upholds patient confidentiality and data meron pala privacy. yun. Meron. Meron. Oo. Pero Oo. sa di ba? Nasabi ko rin kanina na karapatan ng madlang people na malaman ang totoong kalagayan ng isang namumuno. Di ba Yes. meron yan nakasulat? Meron. yan? Kaya lang sa ospital, they are Sa not ospital in, naman yes, yan. they are not in authority to divulge any of the So, result ng examination. Kaya pala tinatanong ng report. Oo, Baka yes. meron nang natanggap. Amang gagaling na siguro sa Malacanang. Okay. Oo. Okay. So yun po mga kapaborito baka para malinaw po sa atin lahat yan. Yes, oo. Kaya nga dahil sa issue ngayon may nagpapakalat ng mga maling impormasyon daw ayon sa press release na yan. Oo. Galing sa isang hospital, kilalang hospital. Pero nga atapang din yung reporter inulit-ulit din yan. Sabi, Kailangan doon ako natuwa nila sa yung medical bulletin. doon ako natuwa sa tanong ng report, ng reaction ng report yung sabi niya, hindi naman siya doktor. Sabi naman ni Ate Claire, Katawan naman niya yun. na may punto naman. Oo. Dahil alam mo naman, pero pag halimbawa ikaw din, di ba? Gusto mong umatin sa isang party kahit masakit-sakit yung ulo mo. Dahil gusto mong umatin doon, di ba? Tatanungin ng nanay mo. Di ba masakit ang ulo? Hindi, malakas na ako, di ba? Just para makapunta ka lang doon. Yes. Pero siyempre, sino ang mas in authority? Person in authority. Pero malinaw yung sinabi mo, hindi pwede yung hospital. Kaya kung ipinasa nila doon, sila yung magsasabi. Yes, sila yung Mag-represent. magsasabi. Oo. Magda-diagnose, sila yung person in authority, mga doktor. Kaya lang, sa case kasi ng Pangulo, siyempre, pinakamataas na public official po yan, magmagaling na po yung statement mula sa Malacanang. Ito may reaction si Arnold po. Sabi niya. Mga idol, walang problema dyan. Kung malakas, hindi sabihin na malakas. Yun lang naman yung tinatanong ng reporter. Tama naman. Yes, yun lang. Tama ka dito, Arnold po. May punto ka. Hindi sabihin, wala namang problema. Ito yung bulletin, ito yun. Diba? Parang gano'n, di ba? I-present na lang. Malakas naman Oo. Wala namang problem i-present na lang. Yun siguro ang I-present gustong na lang. sabihin. Bakit kaya napaka-importante na malaman ng taong bayan yung Diba? health status Sige. ng presidente? Ipaliwanag. Napakahalaga po kasi mga kapaborito kasi ang future ng ating bansa nakasalalay sa kanyang kamay. Decision making. Yung sa decision making kasi napaka-importante na ang Pangulo should be mentally fit and healthy kasi napakahalaga ng kanyang responsibilidad sa ating bansa. Ngayon kung may sakit siya at nakahiga lang siya, he cannot perform his duties and responsibilities. Sino ang magsasuffer niyan? Sa isang araw, 2 araw, 3 araw lang na hindi siya makakakilos, although human as he is, siyempre nagkakasakit din yan. Pero napakahalaga pa rin, sabi nga natin kasi yung bigat ng responsibilidad nasa kanyang balikat. Yes, maling lang yan, desisyon, damay tayong lahat. Oo, di ba? Tama yun. Iba naman yung napingpingay layag. Iba naman ang kaso nun. Ay, anunot ang pipingping laingan. Iba naman ang kaso nun. Sinapingpingan. Talagang may mga desisyon walay alokton arrogance man kaya naman sinapingpingan. So, going back, talagang importante. Napaka-importante kasi po. Yung utos mo, tulad ng di ba may kasabihan, utos ng hari, hindi na mababali. Yes. Oo. Hindi naman pwedeng ang mag-utos yung hindi pangulo kasi hindi malaking bagay po 'yon. Oo, malaking bagay po 'yon. At makakaapekto po sa pangulo po 'yon. But anyway, sana gumaling na ang pangulo. Yes. Kasi worried din si Ate Aimee. I'm worried Siyempre, na siya. kasi siyempre kapatid naman niya kasi, 'yon. Kahit papaano, andyan yung pagmamahal niya bilang kapatid. So, mayroong mga siblangan, mga ganon, sa mga issues lang. Pero at the end of the day, magkakapatid pa rin yan. Siyempre. Andyan pa rin yung laman sa laman. Yes, lukso ng dugo. Dapat sila ay magmahalan. Yan. Oo.
hindi natin maikakailayan. Meron man silang hindi pagkakaunawaan ngayon, pero at the end of the day, magkakapatid pa rin. Yan. Di ba? Kaya nga walay tulor, babang worry ulam din lamang siya, iran sa worry. naagi agauntan. Yes. Yan nga Magkakasakay. nakakasundo eh. Ang hindi nakakasundong magkapatid pag meron ng Tulor. karamdaman, di ba? Ay, nako. Ay, okay. Sige, untole sa lignay balik, kaya rin na sareng pakabatan pa imano, malalapodid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang korap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at ilegal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o ilegal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhing sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 8.31 latatan tanagagig sa oras sa idlik na ibalik. Kalop kantabi ni siyempre saring magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tanda sa magtaralingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bagani. Hello, good morning pa rin sa ating mga taga-pakinig, taga-subaybay sa Likna ay Balay. At siyempre, lalong-lalo na dyan sa may sa mga single ladies. Oh, ng Barangay Basing. Aga-abang lesan si Naibihing. Ay, hindi. Naupo-upo. Naupo-upo. Talagang masamsamit. Pati saray buti at tumtumba. Ay, tumban buti. Tumbang buti. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay G. Pidlawan, sabi niya, good morning po mga Lods. Pa-shout out po ako from Orbis Tondo, Pidlawan family, especially sa asawa ko na birthday niya kahapon. Oy, happy birthday. Happy birthday sa Mr. ni Madam G. Pidlawan. At kay Councilor Elias Villanueva, good morning. Thank Magandang you. umaga po, thank you. And siyempre, kayo po na nandyan lahat na nakaantabay lagi sa ating Likna ay Bali.
Magandang umaga po sa inyo. Ayan. COC filing. Ito na. Pwede. Certificate of Candidacy. Okay, sing-singer lang talaga kapaborito Jane. Sa ibabaganatan na sa Commission on Elections, itinakda po ng Commission on Elections ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga tatakbo sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa buwan ng Oktubre. Magangganutan nagunin next week at February la. February, tuloy March, na April, yung May, June. November. Oh yes. November 2. Yes. Ayon kay COMELEC Chairman, si Kuya mo George Erwin Garcia. Tuloy na ang halalan sa Nobyembre 2. Dagdag pa ni Garcia, ilalabas din ng COMELEC ngayong linggo ang kompletong calendar of activities para sa BSKE. Maaari niyang umabot sa 4 na milyong bagong rehistradong botante ang madaragdag at halos kalahati sa mga ito ay mula sa sektor ng kabataan na bubuto sa SK elections. Matatandaan ang voters registration ay nagpatuloy noong Oktubre 2025 at tatagal hanggang Mayo 18 ngayong taon. May Tuloy-tuloy yung mga planon untagam ditan. Oo. Baka mamaya may pasa na yung Magna Carta para sa barangay. Nako! Dami nang gagastos dyan. Dami nang kakandidato dyan. Oo. Pwede nang source of living. Alam mo na, pagdating sweldo. Hindi na public service. Parang source of employment na. Parang ganoon. Kasi alam mo, wala na eh. Wala na. Nawawala na yung essence ng public service. Wala na. Mawawala na yung essence Mantakin niya. mo ang sweldo ng isang kagawad. Bawasan mo lang ng 20% yung kagawad ng isang municipal councilor. Kung class A yan, di malaki na. Di sasahod ka rin ng around 80,000 pesos a month. Nako. Pagka naipasa. Pero ang problema, every time na may eleksyon, pinag-uusapan yung Magna Carta. Pero hindi rin naipapasa. Katulad din yan ng redistricting. Pag-eleksyon, pinag-uusapan. Pero after, wala na. After a while, wala na rin. It will die a natural death. Hindi na pag-uusapan. Ununutan dalawa. Basta nang alam mo, pag-eleksyon, pag-uusapan yan. Kasi sabi ng mga senador, ay ibubuto ko ito, sabi ng mga taga-barangay. Dahil meron siyang plano na gawing may buwanan ng sahod, di ba? Yung pa-itching nila, yung kilala mo, kilala ko. Na-interview pa nga natin. Hanggang ngayon, inaantay ko eh. Yung kanyang mga magagandang mga suwisyon at magagandang mga insights doon sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Kilala mo yun? Hanggang ngayon, wala pa namang ginagawa. Paano ito? Aka-focus sila at impeachment. Aka-focus sila. Socialist. Nawala tayo sa focus. Actually, kapaborito RJ, kasi naka-focus tayo mostly sa politika. Sa mga... sabi niya, nung ibubuto, binuto ko. Flood control fiasco. Kasi because of that pananaw, yung mga suhestyon, yung mga gagawin daw niya, pag siya ay nanalo, bababang bigas, maraming paraan dyan, di ba? Magkakaroon tayo ng ipamahagi natin yung mga lupa para maraming magsasaka. Magiging mura, paigtingin natin ang irigasyon para tuloy-tuloy yung pagtatanim. Ganun ba yung sinabi? Until now, wala pa naman. Wala pang, hindi pa niya nababanggit. Yun ang iniintay ko eh. Kaya kung minsan, pag eleksyon pala, partner, mapanuri sa mga kakandidato, sabihin mo na yung lahat ng makakabuti. Tamanaya, sao lamat, mangod sao. Alam niyo, mas maganda siguro magpakatotoo na lang kayo. Di ba? Sabihin niyo na. Sabihin niyo na lang yung kaya niyong gawin. Ito ang kaya kong gawin. Aliwan sa may naman salita katarapan dapat kandidato kat. No sak manalo, awitan ta kayod subik, makan kayon amin diman. Andi. Tamanaya bukor mo. Si Katutay agam balot na gawa, nuno yutan. So, tuloy sabi ni Sao. Yes. Tuloy na. Ni Sir Boy George. Ni COMELEC Batas chairman. na yan, sabing ganun eh. Pero pagka anong naisipan nila na pwede na naman nilang socialist triangle. Pero wala puro na lang pinag-uusapan ngayon eh. Di ba?
Oo. Yung buti na lang at may mga ilang mga panukalang batas ang naisisingit diyan na pwede nilang o pwede nating pakinabangan na sana 'yun ang pagtuunan ng pansin. 'Di ba? Isa na diyan yung yung pagdadagdag ng sahod. O sinusulong din 'yan. Yung magiging patas ng sahod ng nasa NCR saka yung mga nasa probinsya, isinusulong din yan. Sana pagtuunan ninyo ng pansin. Dahil yun ang mas kapakipakinabang. Makikinabang ang bawat Pilipino dyan. Di ba? Lalo na yung mga low income earner, di ba? Yes. Yung pagmura ng mga basic commodities. So, yun. Pero kung minsan, kapaborito Joseph, pag nalalapit ng eleksyon, wala na. Oy, speaking of commodities, manalwarted sa ratay PKLPG Ay, meron? Meron Ay, kasi kamakailan merong namatay. Sumabog yung LPG na gamit niya. Taga Pangasinan, manayang may biktima. Ay, inertanaga. Oy, insumpot, Jad Manila, agawa. Yun ngang isang judge, nabalitaan mo yun, yung may hawak sa isang controversial na issue, namatay dahil sa pagsabog ng LPG. LPG, kita nyo yan, ha? Meron pong mga peke na talaga ng mga LPG. Kaya makailan meron po silang naaresto na 35 years old na lalaki. At dyan po sa may Natividad. Dyan po sa bahay na Natividad. Sa 60 yan. Oo. Nahuli siya na nagbibenta ng mga illegal na LPG. Nako. Paano ba makikita? Meron bang ako hindi ko alam. Basta bumibili na lang ako. Dahil yung timbang, di mo na matitimbang unless na meron kang yung meron ka ng doon sa mismong yung ikakabit mo doon sa tangke. Meron kang mabibili na may may sukatan. Yes. Alam mo 'yon. Pagka kinabit mo yon, papalo yon. Pag binuksan mo yung tangke, papalo yung sa kwan. At malalaman mo kung ilang kilo. May mga ganon. Pero pag wala yun, di mo na alam. Yes. Dahil nga sa gusto nilang tumubo, di ba? Kulang. Kilos. Kaya ako, kapag bumibili kami ng LPG sa mga kilalang supplier ng LPG at saka na lang, mas safe na yon. Yung mga lumang tangki, yung mga yun. Iwasan nyo yun, ha? Lalo na medyo debut. Okay. Kasi kung minsan sa body, bagong pintura pala. Yes. Din yung makikita. Malatilaman. Ay, sosilis. Nako. Kaya ingat-ingat po tayo dyan, sa mga commodities na yan. Oo. Pero nakita mo ba yung lalaking binugbog na nakahandusay sa daan? Saan? Sa gilid ng daan? Saan? Namatay pala yun. Saan yan? Sa Paratinang Mangaldan. Uy, bakit? Bakit binugbog? 50 years old pala yun. Anong kasalanan? Tingnan natin. Namatay siya dahil sa pambubugbog sa kanya. Nakita po siyang nakahandusay at walang malay sa gilid ng kalsada sa may barangay Anulid. Pasado yan. 3:00 ng madaling araw. After dagupan, anulid na, di ba? Yes, kung ngayon lulusan, anulid. Kumalat po yan sa social media. At yung nagbibideo, mansasalita ni Pangasinan. So say ko, Pangasinan na ba yan? Ngayon, nakita po siya nakahandusay pasado 3:00 ng madaling araw. Ngayon, ito palang biktima na to ay nag-aasikaso ng fish pan sa may barangay Salisay dito sa lungsod ng Dagupan. Yes. At nakabisikleta po ang kanyang means of transportation, Kalamor, bisikleta. Pero nakita na lamang po siya na nakahandusay at walang malay matapos itong makitang galing sa nasabing fish pan. Ano ba yan? Napagtripan? Ano kaya? Hindi din napangga. Kasi pasado ko na Anong oras ba yun? Pasado 3:00 ng madaling araw. Nayari na pantripan da kapaborito Hindi kaya parali sa luganan, di mo? Hindi mat kasi bugbog May bugbog. Alam mo, pag sa bugbog pala, mabubugbog ka, pwede mong kimatay dahil mamumuo yung mga dugo. Yes. Hindi magsisirculate. Maapektuhan kasi yung mga internal organs mo niyan. Pagka naapektuhan yung mga internal organs mo, yung sinabi mo, mamumuo ng dugo, unlarag. Yes. Kaya pala may lumalarag dahil namuo yung dugo. Yes, ganun. Hindi dumadaloy.
Kaya ingat-ingat po. Wawa naman, Sana mahuli ng ating kapulisan dyan sa Mangaldan. Saka ano yan, pwede nilang matrace yan sa pamamagitan ng CCTV sana. Oo. Kung meron sanang CCTV, kapaborito ay maganda po yun. Kaya importante nga yung CCTV. Palagi nating sinasabi, mura naman yung mga bumbilyang may CCTV. Oo, Lagay oo. kayo sa harap ng bahay ninyo. Mm. Dahil yan ay pwedeng makaresolba ng mga ganyang kaso. Yes. Ay, naku. Ken, sinasatanay. Hindi Madaling nila araw, alam. palbangon. Mm. At ito rin ang problema natin kapaborito, Ajay. Kung sana mayroong police visibility. Ayun, isa yun. Pero Los Buenos, pasensya na po sa ating kapulisan. Baka Although we sabihin know. ninyo, yung ratio na naman. Ang sagot ninyo dyan. Yung ratio na naman. Pero kapag ka may mobile kasi, na, di ba may mga sasakyan naman ng mga pulis, bakit kung regular na, ronda yun. Magronda, magpatrolya sa mga barangay roads, sa mga national roads, sa mga provincial roads, sa mga municipal roads. Pigalatik yun manronda matlaba talaga gauntan ka paborito Ajay. Pawil. Because that's one factor na pwedeng tawag nito makasubol. At saray walay kinda plano dan manggaway krimen. Siyempre no nanangnan ni talay mobile batik lara. Naabrog ka gauntan. Hindakati sa way, the mouse will play. Parang ganoon. Timing din ng mga yan Oo. Kami nga noon, siguro sa isang gabi noon, ginagawa namin, yung duty kagawad ako, mga alas 10, alas 11, ay alas 2, saka alas 4, yan. Kasi umatake yung mga between 3 to 4 ang pag-atake ng magnanakaw. Yun ang kasamitay tulog. Tulad nung pinicture mo minsan, di ba? Yung nagnakaw ng bisikleta. Oo, bisikleta. Alas 2 yun. Mag-alas 3 yun. Hanggang ngayon, hindi na nabawi yung bisikleta. Kaya kung minsan, anong ginagawa ng barangay officials, di ba? Kailangan maglagay kayo ng CCTV paggalaanan po ninyo ng pundo ninyo. Tsaka magronda rin. At saka magronda. Tama yun. Magronda. Hindi yung tulog-tulog pag duty sa gabi, obligasyon ninyo yan Bayaan mo, baka gaganahan na sila pagka meron na yung Magna Carta. Kasi pati tanod pala doon, may sweldo na. May sweldo na. Hindi na pwedeng alisin. Parang pulis na rin. Pati yung mga BHW. Ang ganda nga ng laman ng alam mo, maraming sisip-sip dyan, sigurado. Sigurado dyan. Kasi di ba nangyayari ngayon, pagka iba yung kapitan, iba yung mga BHW, minsan, kung sino yung nakatulong sa eleksyon, maging sa tanod, pwede nilang alisin, anumang oras. Pero pagka may Magna Carta na, protektado na sila. Siguro, ang kulimot lara yaman runda. Natan, unuray rum labat, mulmulag, di ba? Depende pundi barangay. Baka ang tanod, 1,000 lang, a month. So parang volunteerism na rin yun. Dahil gusto nilang tahimik yung barangay. Kaya kung minsan hindi mo sila masisisi. Di ba? Dahil ang late nga ng honorarium nila Ay nako. Kaya importante yan na may CCTV. Yan. Para parang tanod na rin yun yung CCTV, di ba? Oo. Yun na yung bantay ninyo. Yes. Saka yung kailangan may alaga kayong aso. Kaya lang dapat nakatali. Hindi gala. Tama yun. Mga ganun. Para pag dumangol yung aso, mapupukaw. Kaya nga sabi nila pakinggan nyo rin si Senador Tulfo. Bakit? Anong sabi? Huwag nyo hintayin na tawagin kayo ni Senador Tulfo na inutil ka. Ay, sa mga natin, iba't ibang ahensya natin. Kailangan gumalaw kayo. Huwag yung sumisweldo lang, parang gano'n. Sino ba yung Bakit? Sino bang sinabihan? Meron siyang sinabihan kung di ako nagkakamali doon sa Tapang din yan, Sorry to say, sir, kwanto, pero inutil ka, kwanto. Sorry to say, pero inutil ka. Inutil ka, kwanto. Sorry to say, sinabi pa rin. Ay, nako. Alam mo yung malaking insulto yun sa yung pagkatao. Ay, lalong-lalo na sa harapan ng camera, in public. Yung inutil kasi, wala na. As in, inutil ka. Wala na. Yung parang... alam mo, napakasakit na salita yun. Inutil. Yung parang wala ka ng kwentang tao. Yun, parang ganun. Inutil nga Ewan ko kung bakit bigla. Siguro sa galit na rin niya. Kasi nga, nagkaroon ng hearing dito sa Food and Drug Administration. Doon sa mga paglagana po ng mga illegal na mga peke at mga hindi rehistradong health products online.
at sa mga maging sa mga tindahan. Eh saka ano bago may tuloy ba't hindi lang masawa tayong sa online? Daming peke dyan. Daming Ay, peke. sinabi mo Pati pa. yung pabango, magpapabango Ah. ka, lalapitan ka ng mga babae. Hindi ako naniniwala doon. Magiging, Ito, ay nako. Pasensya na sa isang online Oo. pero yung may experience na kasi ako, 2 beses na. Ako ilang beses na. Oo. Yung Shopee na yan, Oh. may i-click ka sa Facebook, sabi nila. Pag may clinic ka sa Facebook, yung line na yan, mamaya, hindi mo mamamalayan, bigla kang may order sa Shopee. Bigla kang may babayaran. Nulukasan mo balot, noon tuman, wipes. Yung yung parang mystery parang ganon. Oo, parang ganun. 2 beses na akong nabiktima niyan. Sabi ko, paano nangyayari to? Tinuruan ako. Kaya sa mga sa Facebook, huwag kayong basta-basta nagkiklik ng mga kwan. Kung minsan kasi masama talaga yung mapindot. Oo, napindot ko. Kung alam nababawi, sige. Kasi Pero naka-order na. bilin ko, basta no Shopee, anggapoy order ko, tanggapoy Shopee, agaman siya Shopee. Shopee apps mo, wala. Anggapoy Shopee apps ko. Sa apps ko labat, Oh. Lazada, tan TikTok. Baka yun ginagamit yung na yun, yung kwan na yun, yung Shopee baka ginagamit. Baka kinonekta nung scammer. Yun. Dahil maraming nag-o-order doon. Kaya dapat asikasuhin din yan dahil maapektuhan sila, di ba? Kaya nga dapat maganda't ginagawa ito ng Senado, lalong-lalo na kay Senador Raffy Tulfo, na Committee on Health and Demography. Tama po 'yun. Kaya lang Sinong Tulfo? si ang pangalan to, Raffy. Raffy. Kasi dalawa ng Tulfo diyan eh. Sino Diba? na yung isa? Erwin. Si Mang Raffy naman ito. Si Raffy. Iba yung si Serapin. Ay ba naman 'yon? Nako, so mag-ingat-ingat. Alam mo sa Facebook, ang daming may engganyo ka yung nila, yung pang-engganyo nila, marketing strategy. Oo, nila. iba talaga. Ay nako, may engganyo ka talaga. Ako ilang beses na eh. Tapos sasabihin, pero karamihan doon AI. Dami ng AI doon. Bang labat aga unlalag posibilidad na matay 200. Oo. Pero ang gano'n 100 plus is 100 plus. Saka tip ko lang sa mga mahilig sa kasi iba yung sa Facebook, iba yung sa mga online shopping. Yes, iba rin Kaya yun. ito pag nakakita kayo ng sa Facebook yung nangiingganyo, i-search niyo naman sa Lazada o sa Shopee kung magkano yung presyo dahil dun sa online sa Facebook, ito tip ko lang kung ang presyo nila ay 1,000, okay. pag sinearch mo yung item na yon sa mga talagang online shopping, 100 lang pala. Less than 200. Less than, Pinakamabli 300. Pero doon sa may mga sa Facebook, yung iinganyoin ka doon, ang mahal. Grabe, Kaya yun ang na-discover ko. Kaya tip lang sa mga mahilig sa online So, shopping. ibig sabihin, direkta na lang kayo doon sa mga online seller. Yung mga talagang kilala. Kasi nasubukan ko eh. At mag-ingat din kayo doon sa mga nagpo-post na kunwari sila nagbebenta ng ganito, lechon belly, ganon. Bakit may mga ganyan din. Scammer din yun. Scammer. Ay, nako. Ang pakakatandaan po ninyo, kapag kayo po yung nag-o-order sa kanila, wag kayong magda-down payment. Yun ang tama. Dahil wag kayong magda-down payment. Yung dapat COD, cash COD on delivery. Tama. Pagka mga pagkain kasi may kakilala ko na biktima. Tamang-tama may reunion sana yung kanilang batch. Ngayon, siya ang pinagkatiwalaan na mag-order ng pagkain. Mag-order. Di nag-GCash sila sa kanya. Tapos nag-search siya online. May nakita siya doon. Mura. Ang pang-inganyo nila is mura. Imagine yung halimbawa yung lechon belly. Kung sa market niya is mga 4,000 to 5,000, ibibigay lang sa inyo ng mga 2 to 3,000. Parang kalahati. So, yes, di ba murang-mura? So, maiinganyo kayo ngayon, pero double check. Pagka ganun po, at nagtanong ng down payment, ay naku, wag po ninyong gagawin po yun. Kung dito rin lang sa Pangasinan, halimbawa may mga parties kayo, dumirekta na kayo or COD.
Cash COD, on tama delivery. naman. Oo. Pagkatatandaan po niya kasi sayang na nabiktima kayo ng Saka silent yung, scammers. ano, Marami. tip ko rin sa iyo, kahit COD yan, pwede yung hindi bayaran yan na ngayon. Sa ngayon Oo. pwede nang hindi nyo bayaran kasi kung minsan, makikita mo dun sa kanilang marketing strategy nga, ang ganda. Nag-order nga ako ng pulo na 3. Gwapo ka. Ay, gwapo dun. Naisulong ko yung gwapa ka mo ha. Isang dimanood picture. Gwapo. Pero si Mabi, ma-impes yan tuman. Siya ka ay socialist. Ito, nasa ganito. Ito yun. Sige, balik mo. Tamang-tama na yung nasa nagdi-deliver sa amin is pinsan ko. Hindi, sarag tumutya ipawil. Picture ng kalwabat. So, pwede pala. Kaya, yan pala, yung proseso nun, pag binubuksan, binibidyo. Oo, pala. Kasi, sila rin ang bibigay. Insan, sinan-orderan mo, Facebook, check mo ni. Correct. Yung sa Facebook, yung mga, di ba? Click my yellow basket, mga ganun. Yes. Hindi sa sinisiraan kayo, kasi ang dami ng experience kasi. Oo, kaya nasasabi lang namin. Kami, experience na namin. Sabi ko nga, ang mahal naman ng wipes na to, 100 plus. Ako naman, nabiktima ako dyan dahil nainganyo ako noon sa mystery, box, parang gano'n, na may mga, doon sa marketing strategy nila. Uy, mapalad si ganito, papakita ba doon na nag-order siya ng siguro 500, sabing ganon. Ang nakuha niya is cellphone, mga ganon, di ba? Yung mga hindi na di-deliver. Yan yung mga nakakainggan yung mga premium. So sabi ko naman, subukan ko. Nag-order din ako. Minsan lang naman. Mga less than 600. Baka maka-jackpot ako, sabi ko ganon. Alam mo dumating, yung sinasabi mo. Wipes. Ang mahal naman ng wipes na ito. Pero hindi ko masisi ang sarili. Kasi sabi naman doon, mystery item nga yun. Mystery item nga. Baka maswertehan mo na more than sa binayan mo, jackpot ka doon sa, parang yun, parang pa-contest na rin yun. Ang taya mo, 500. Yes. Ang dumating, biruin mo yun. Ang ganda pa ng pagkabalot. Na-suspense pa nga ako parang cellphone ka. May box, sabi ko. Tapos yung pala. Kasi courting box yung pala. Wipes, Okay, talagang ganun. Mystery nga Oo, mystery. Wala tayong magagawa nun. Ay, nako. Yung nga mga natawa na lang ako. yung nga mga pa-contest na yun, ilagay nila sa binalot na yung supot na papel. Singa may brand 2 may ken kabkabat ya kapian natan may sikat may kapian dito na lukaw ya sikat nagwagaw nunay na luganan luganan pero may luganan sa saki manay karga to sige tuloy mo may walay box to walay box lukasan mo man box price kwanto wala yung pamanda pero nulukasan mo na sakis sa silabat na kape okay pang-inganyo man ay katuwaan lang naman. Pero siyempre, parang ganun na rin yun. Napeki kayo. Ganun na. Kaya ingat-ingat sa pagtangkilik sa mga nakikita ninyo dyan sa online. Yes. Ito naman po mga kapaborito. Alam mo yung bago nating happy ngayon? Si Solomon. Dito sa Dagupan. Nakahuli sila kaagad. Ng isang 140,000 worth ng shabu. Bakit pa? Ito palaging may nahuhuli. So therefore, mayroong market. Doon ako nagtataka. Kasi pag walang nahuhuli, hindi gumagalaw yung kapulisan. Alam mo, halos sa post ng ating Dagupan City PNP, sa kanilang mga operations, siguro sa isang linggo, more on illegal drugs. Mayroong nagmamarket talaga. Kasi hindi naman sa walang nahuhuli, hindi gumagalaw. Minsan walang nahuhuli, talagang wala. Ang naisip ko nga kapaborito. Diba naisip mo yung gano'n? Oo. Ang sabi ko nga, malakas yatang bintahan din Dahil, di ba, nahuhuli na nga, ba't meron pang nahuhuli ulit? Yes. Di ba? May mga ilang beses ng operations ng PNP, puro droga. Tama yung sinabi mo, dahil ito logic lang. Pagka may nahuli, di matatakot na sana sila. Wala nang nahuhuli. Dapat. Ba't meron pa ulit? Oo nga sa pinaigting na operasyon ng ating kapulisan tungkol sa illegal drugs, bakit naglipana pa rin? Ang tanong, bakit malakas ang loob
ng mga ito Yes, oo. na magbenta dito sa lungsod ng Dagupan. What is so special in this city na parang freely they can just magbenta ng droga na walang takot at walang paga, Kapaborito RJ, despite the fact. Kaya nasasabi mo yan dahil sa Oo. mga, tama nga, Oo. accomplishment nga naman. Pero Oo. ba't meron? Ba't meron? Oo, ba't hindi nasasawata? Sa bagay, sabi nga nila, Kapaborito RJ, since time immemorial, yan na yung problema natin. Lagi na lang yan ganyan ang kampanya ng gobyerno natin, pero walang period. Walang period. Despite the fact na halos araw-araw nagkakaroon ng hulihan, araw-araw nagkakaroon ng operasyon ng ating kapulisan, hindi naman sila nagpapabaya sa kanilang tungkulin. Yes, tama ka. Nandyan naman sila laging nag-iimbestiga, nakaantabay. Pero yun din ang pinagtataka natin. Ang tanong dyan, ba't patuloy pa rin sila? Yun. Na dapat sana matakot sila. Oo. Ba't, di ba, patuloy pa rin sa paggawa. Yes. Bakit kaya? Yun ang malaking tanong sa atin ngayon, Kapaborito RJ. Nagtaka lang ako kasi, imagine, magmula nung mga unang naging hepe ng Dagupan City Police, Laging may apprehension. Laging yung apprehension, illegal drugs, illegal drugs, illegal drugs. Walang isang linggo na walang huling illegal drugs. Puro illegal drugs po yan. So sabi ko, bakit namamayagpag ang illegal drugs dito sa Dagupan? Yun ang tanong natin. Siguro dahil malaki yung market. Yun. Pag walang nahuli, walang market. Andito yung mga universities. Usually, mga target ng mga yan, mga kabataan Ay, nako, kaya bantayan niyo yung mga kabataan, mga anak ninyo, ha? Sa mga magulang. Para hindi sila mabiktima Diyan ng mga papasok ganitong gawain. kasi yung loob supply and demand. Oo. Pag walang tumatangkilik, kahit na anong pambuntong datay illegal drugs, ang kapi mga lew, basil ira. Basil Sa ira. may kulay Of masaliw. course. Ganun oo. yan Ibig sabihin, Masaliw. maganda ang market dito sa lungsod ng Dagupan. Pero, di ba, there was one time na huminto lahat yan? Di ba? Yung panahon ni Kaso kasi natakot sila Ang daming ang atubakyar Pero yun din ang rason kung ba't siya nandun sa dahig. Hindi naman nila maisip na mas pagtitimbangin mo, mas matimbang yung pagkakaroon ng magandang resulta. Nakakalungkot nga, Kapaborito RJ, sabi nitong isang negosyante, hindi napigilan ng negosyanteng si Cathy Binag. Binag, na punahin ang tila hindi pagpansin sa 44 na miyembro ng PNP Special Action Forces. Ito yung sa 44. Yung namatay sa Mama Sapano. Na ibinawis ang kanilang buhay noong 2015. Ayon kay Binag, tila mas binibigyan pa umano ng halaga ang mga biktima ng AGK umano. Dahil sa pinatayuan pa sila ng museo. Sa Senado? Ito Museo? Kasi alam mo yung mga collateral damage lang naman talagang dapat na dyan di ba? Pero kung yung totoong mga involved sa mga illegal drugs, dapat ibang usapin yun. Di ba? Nako, tanungin natin. Kasi yung pagka sinabi mong EGK, karamihan dyan mga mga nasa ng droga di ba? Yes, oo. Karamihan. EGK, Pero kasi Buenos, nabilang na sila doon sa extrajudicial killing because bakit? Dahil parang hindi dumaan sa proseso. Parang ganon. Sa batas. Kaya EGK na yan. Kaya napunan nila kasi, bakit ganun? Yung sa 44, parang wala lang nangyari. Pero itong mga biktima ng EGK, parang gino-glorify pa ni Senadora. Sino kaya Senadora yun? Bukas, alamin natin. Sige. Aga pala malami oras sa atatang tanagagik. Adlik na ay balay. Akalo pa kantabay lalamula sa rin magtariran Kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtariran Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side si Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 Kapaborito Joy Baby. Dito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng lalawigan ng Pangasinan. Ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng Kapaborito